Welcome back again sa ating channel, guys. So today ay tuturo ko sa inyo kung paano mag-blur sa isang video ng mukha. So mukha ang ating i-blur. Itatago natin ang mukha. So palalabuin natin. So punta muna tayo sa icon. Then YouTube Studio. So pupunta tayo sa ating mga video. Hahanap tayo ng i-blur natin. Kung aling gusto nyo. Content. Then, nahanap ako ng isang video na gusto kong i-blur. Para, so, itong i-blur ko. May i-blur lang ako rin. So, punta tayo sa editor. Pagdating sa editor is ayan na tayo, nandito na tayo na. So, pagdating dito, klikin nyo lang itong blue parts of your video. So, pipindutin na natin to. So, mukha lang o face ang ating i-blur. Pagkapindot nyo, face blur. Yan. So, kusa po siyang maghahanap. Kusa niyang ilalagay dito yung lahat ng mga mukha na makikita niya doon. So, lalabas lahat ng mukha doon. So, hintayin lang natin. Bibilang siya ng 100%. So, pag naka 100%, ilabas niya rito ang mga picture. So, then siselect lang tayo kung alin ang gusto natin. Hintayin natin 15%. Medyo pagka maraming mukha, medyo matagal eh. Kasi, ini-screen pa niya eh. So, hintay lang tayo. Pero kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko ay click mo lang ang subscribe button at notification bell para sa susunod kong mga tutorial ay ma-update ka or ma-notify ka. So, hintayin ulit natin 40%. Medyo matagal pa. I-hold ko muna. So, 74%, 84%. So, malapit na. Konti na lang. Kusa siyang lalabas. Ayan o. So, ang gusto kong i-blur ay itong nasa una. Ito ang gusto kong i-blur. So, kung gusto nyong i-select lahat, ayan. Select lahat, select all. Yan. Pero kung ayaw nyo, klikin nyo lang itong isa. Kailangan may itim isa sa gilid. Kung makikita nyo ito, walang itim. Kung gusto nyo yung dalawa, i-click nyo lang ang dalawa. Yan o. So, dalawa ang aking yan o. Ito, tsaka ito. So, kailangan may itim sa gilid. Then, pagkatapos, kung lahat, select nyo lang all. Dalawa lang ang gusto ko yung makita nyo may itim sa gilid. So, pagkatapos nyan, na-click nyo, i-click nyo na ang apply. So, ganun lang kasi. Apply. Then, siyempre, pagka na-apply na natin, tingnan natin, ayan o, nandito siya sa gilid. Makikita nyo kung anong inano nyo. Yung tawag dito, kung ano nang sinelect nyo. Kung mali ang na-select nyo, so, discard lang kayo. Discard changes. So, pindutin nyo lang ang discard changes. Yan. Discard. Balik na naman siya sa dati. So, babalik tayo sa dati. Kung nagkamali ka, discard ha. Tapos, face blur. Babalik ulit tayo sa dati. So, madali na lang siya. Kung nagkamali ka, itong dalawang siselectin ko. Kung nagkamali ka, again, ulitin ko, dito lalabas yung ano. Ay, i-discard mo lang siya. Discard, then, punta ka uli rito. Face blur. Ganun lang kasimple. So, select nyo ang gusto nyo. Select ko lang. Then, apply.
Pagkatapos nyo mag-apply, yan. Yung sinilik ko, dalawa. Makikita nyo siya dito. Pagkatapos nyo mag-apply, so, mag-isip kayo kung tama, ha? Yun na, okay. Then, pag isinave nyo yan, hindi nyo na yan mababalikan. Dito naman tayo. I-save. Save na natin. It may take a few hours for your changes to apply during that time. So, kung ayaw, nagkamali uli kayo, pwede nyo naman sa i-cancel. Babalik uli yan sa dati. While you wait, you can leave this site. When you save, we keep original version on your video. So, original version is nandun pa rin. Wala na lang yung picture. Nabura na. So, click nyo ang save. Save. Yan. So, ayan na siya. Pag nagganito na siya, video is being processed. Please check back later. So, back kayo sa pag natapos na siyang mag-ano at i-ano nyo na, i-check nyo na kung pero automatic na yun, mawawala na yan. Magtatakpan na yung picture. Kung makikita nyo dito, ayan siya. Meron siyang ganyan. Nilagyan niya ng ganyan. So, ganun lang kasimple guys. So, at sana ay may natutunan kayo. May natutunan kayo at huwag kalimutan mag-subscribe and click on notification bell. And thanks for watching.